Ano palang balak mo sa undas? Huh? Undas? Bakit? Bakit? Hindi mo ba ako dadalawin? Bakit? Patay ka ba? Hindi. Kasi patay na patay ako sa'yo. Apunan yan, sis! Mila, apoy darati ka manayin. Kaya nga, Bakit? Masama bang pumunta dito? Hindi naman. Tsaka wala naman sa batas na bawal puntahan si Baak ka. Dimsi, parang pumupogi ka. Siguro araw-araw ka nang naliligo. Tumigil ka nga kung ano-ano sinasabi mo kay Dimsy. grabe ka naman, Mayla. Katating kong tao, kulang ako ng ligaw. Binibiro lang kita. Hindi ka naman mabiro. Ang cute-cute mo kasi. Cute nga bagbagam. Cute ang pisok diyang burnal. Kapaya tartoy kayo manayin. Namimiss na ako ni Dimsey. Kapay mait, Dimsy. Apit din ba, GR, na mamimiss ko ni Baak? Kapag bagam natatay. Apit din bagbagak? Hoy Dimsey, balik paspasaw. Baka sajay. Tanimal, inaramin nagpayulbaw. Tal na kayo man. Apay aritoy kayo kunak. Awal lang. Kapag dakas ti mapanituin na ya. Maday. Baak, pakainin mo naman yung mga bisita mo ha. Bisita. Bisita ko namang. Mayla, bakit ang sweet yun ni Baak? Pake mo. Kumapal namin ni Dimsey. Pagkapalam ko Dimsy, dami Mercedes mo. Nag-sweet kayo pa hindi napalabas. Nabait kami kurma din nagkinitan. Hindi nang paspasyaran di balayon. Tigsa mo lapog mo ya Dimsey. Kaya't mo, sakit pasyaran da. Text la baak lang. Una, idol ko rin ni Baak. Ay, idol. Kasano naman di kayo tagasawan Dimsy, di kami ngor tagasawan. Kasaklatan narikat itim mabaakan. Dimsy, bakit kita ka? Nung makasawa ka, agsakit lang ti ulo na kanya mga di maasawa. Apay mo? Nagdakil di kinapalat mo. Ikaw Baak, kung ano-ano lang pinagsasabi mo kay Dimsi. Ito to naman, kasala na asinan nga bulate ata no, nakainom. Pwede mo ti kaskas-tilo Dimsey baak. Kaskas ti nga tao. Nagagat kinasumpa tato. Kaya nga, ikaw Baak, lagi mo na lang pinagtritripan si Dimsi. Pat ako lang, pati naman si JR Nay, mangiraman ka manayin. Sanay na ko, Mayla, kay Baak. Sadyang malakas lang ang tuyo ng boyfriend mo. Napigpig sa titoyo na ni Mayla Anong sabi mo? Awan, kunak, love na love ka. Hindi ganun yung pagkakarinig ko eh. Sabi ni Baak, mas malakas yung toyo mo. Bakit yan lang ni Baak? Para kang tayuin. Tal na ka man dita Dimsy. Baak, ako mo lang malamot tan. Agito wait, tunggal na pa nga ito malamot sarakin yun. Naganda pinagnami Baak, mabisinang kami ni GR. Kaya nga, mga bisita mo yan eh. Sige, ngimsi kayo gluto Napalutong Baak. Ano kaya chow? Beef o chicken? O rin yan, basta da maluto. Sige nga raw, tapanak mahala. Mila, bait talaga ni Baak no. Siyempre, kaya nga love na love ko eh. Mayla, kaganda ng kwintas mo Bigyan ni Baak yan. Ate mo, marites, talat na madamdamag na. Bakit? Maganda ba? Oh, Mayla, maganda. Bagay na bagay sa'yo. Siguro, mansarin nyo no. May alak pa kayo oh. Tikman mo kuya, ang sarap. Talaga? Matikman nga? Siya Nagimas Dimsey, quality. Siya manayin. O tama na, pinatikim ko lang sa inyo yan.
Hindi mo ni Maylan. Nakanalos ni Bago. Nakaimimot ka. Pinatikim ko na nga kayo. Gusto nyo, ubusin nyo pa. Grabe ba? Ito na eh. Ito nyo. Mela, hindi ka ba niloloko ng dalawang to habang wala ako? Hindi naman. Pinatikim ko nga yung alak mo sa kanila eh. Nako. Baka sumakit yung tiyan nila kasi pang tao lang to. Kasi sa baka nga ba akin. Pang tao lang ka no di ara. Supay apay madita tao GR. Siyak tao. Ngamsi ka. Nuwang. Ukis sa bang GR. Agluto takit din. Ano palang balak mo sa undas? Undas? Bakit? Bakit? Hindi mo ba ako dadalawin? Bakit? Patay ka ba? Hindi. Kasi patay na patay ako sa'yo. Apunan yan, sis! Nagluto kayo kidita. Pasistis kayo pa. Wow, master! Anong nakain mo? Ba't ka nagkakaganyan? Wala. Ampang ka nga talaga. Bak, rek mau, da silinawan. Siyempre, adda ah. Ayaws! Kati bayabas bag na kaya mau. Tabilog no. Pa-square. Pa-star, kaya? Apo, damagin yung mitam amin. Kidiskarte yun ah. Nga. Damag lang doon. Ba't ganyan kayo mag-usap para kayong mga sira? Ako, walang sira. Pero sila, meron. Oh, istuatan. Nag-sweet kilo na yan. Tabayabas mo yan eh. Mahang ka yun. Kumain ka na. Uy, sana all! Ikaw naman. Ayoko. Nararami din ang mga ubig. Arte-arte naman nito. Susubuhan na nga. Ayaw pa. Diyan nga rod kayat. Oh, naluton. Mante yun. Sige, mantayon. No, malpas kayo nga mga nalain yung tog di lupot yun ata ito kayong tog yan eh. Ikaw naman, kakain na nga tayo. Binibiro mo pa sila. Hindi masin judge.